naman talaga kita, May mas love. deserve pa akong reward dyan. Bukod Oh. sa kiss. Agad-agad? Oo naman. Mas masarap yung pawisan. Meron akong surprise sa'yo. Ano yun? Buksan mo yung mga paper bag. 3 malalaki yan. Ano yung binili mo? Buksan mo nga. Uy, mga t-shirt to. Hindi lang yan. Next bag, next bag. May shorts, may pantalon. Sa isa yung malalaki. Kumot tsaka mga bagong unan. Niready ko na. Ito naman nakakaya Magbabahay-bahayan na tayo. Nakitira na nga lang ako sa'yo dito. Binilan mo pa ako. Hoy, wag mo sabihin nakitira para namang nangungupahan ka. Bahay natin. Sabi mo, bahay natin. Bahay natin. Ito nakakaya sa'yo eh. Thank you ha. Ano naman talaga kita, May mas love. deserve pa akong reward dyan. Bukod sa kiss. Agad-agad? Oo naman. Mas masarap yung pawisan. Mas masarap. Mas Teka lasa. lang. Salamat ito ha. Yung mga binili mo sa akin. Huwag ka na nga mag-explain kaya binilan na kita kasi alam kong konti. Para kahit di tayo makalaba agad, may pampalit ka, meron kang pampasok sa trabaho. Masaya ka? Happy ka? Masaya, siyempre. Kiss mo no, kung masaya ka. Masaya ako. Halika nga dito. Eh, pawis-pawis tayo eh. Mas gusto ko yun, may salted caramel. Talaga? Gusto kita. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo Hit mo na rin ang notification bell. para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.